Mmm. Ang sarap. May bacon. May bacon siya. Hi guys! Welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Hi guys! Welcome back to my channel. Yay! Panibagong araw, panibagong vlog. Again, for today's vlog, since hindi tayo mahilig sa ang tawag dito, K-pop burger, ito ang ating imumukbang for today. Yung sa Jollibee, Amazing Aloha. Amazing Aloha. Tapos, meron tayong fries. Ketchup. So, in the meantime, hindi tayo nag-order ng Chicken Joy. Baka makain natin is prinitong tuwalya. Kaya hanggang burger muna tayo, guys. Plus, eto, Sundae. Kahit kung ano ngayon, Tuesday pa ngayon. Gusto ko ito. Kasi mainit eh. Mainit. Naka-smile si Jollibee siya. Naka-smile siya. Level up si Kon ano, Leandrix. Hindi mga prutas yung kinakain ngayon. Paminsan-minsan. Doon sa naman tayo sa fast food. Fast food, di ba? Order tayo ng peach mango pie. Kaso lang, it takes 10 minutes. Ayoko maghintay. So, pagkagaling ko ng office, umuwi ako. Tapos nag-bike ulit ako papunta doon sa store ng Jollibee. Kahit umaambon. Ayun, umaambon, no? Naririnig nyo, yung malakas na ambon. Ito naman yung Mogu Mogu. Hindi na to product ng Jollibee, ah. I'm not promoting this na product ng Jollibee. Binili natin sa department store. Ito ang katapat sa K-burger ni Madam Krishna, Amazing Aloha. Natin. Natin ito. Ito guys, oh. Nawala natin yung sauce. Ito na laman. Ganyan siya, oh. Kaya kakainin natin ganyan. Ang sarap. May bacon siya. May bacon. Ito. May cabbage, may lettuce. Gusto tayo ba? May cheese. Ang daming cheese. Nanibago yung panlasa ko, guys.
Ang minumukbang lang natin dito is mga prutas na galing sa sa backyard. But this time around, you can see me eating this. Galing sa fast food. Mm. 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 Nanunuot yung lasa ng cheese, burger, ay, cheese, bacon, lettuce, yung cabbage, may egg pa yata, may pineapple. Yun yung secret doon, yung pineapple. Yung pineapple na nakalagay. Wait lang. Baka matunaw yung ating Sundae. Hindi to soup ah. Hindi to soup. Hindi natin kinuha yung soft drinks. Kasi hindi tayo mahilig sa soft drinks. Pinili pa natin yung Mogu Mogu as drink for this vlog. Kasi ito yung available na nasa ref. Ayan, yung kinuha ko. Puro na eating show yung nakikita natin sa sa mga video sa YouTube. May mga parang meme vlog, meme upload lang. Wala na. Basta na. Lagyan natin ito. Ang sarap ng pineapple na nakalagay doon sa filling niya. Ang tamis. Yung bacon. Nang kahirap-hirap na. Walang kahirap-hirap. Masarap yung yung buns na ginamit. Ano ba yung texture ng buns? Bun. Very soft. Tapos may toppings pa ng sesame seed. Last bite.
for the amazing Aloha burger. Ito. Premium burger. Yan pala, yan. Butin natin yung Sundae. Chocolate flavor po ito. Chocolate flavor kasi naubusan sila ng caramel. Parang parang nagutom. Well, actually hindi na ako magdi-dinner. Ito na yung pinaka-dinner ko. Kasi mabigat sa tiyan yung bacon na nakalagay sa burger. Yan. And then ito na. Ito na yung drinks. Mogu Mogu. Ito guys yung yung parang nata de coco or sago-sago doon sa loob. Pakita ko lang sa inyo. Ito parang may mga sago. Sago. Ay, hindi ko alam kung sago yun o gulaman. For those who are new to this channel, consider hitting that subscribe button, like, comment, and share this video. And of course, the notification bell, don't forget, para pag may bago akong uploads, you will be updated. Okay? Mega love shout out sa ating mga friends, as usual, sa Team Patusok, sa ating mga legit and organic friends in the YT world, sa Team iBaggers, and then sa iba-iba pang mga teams na ating yung mga collabs ni Madam Krishna. Misin lang natin. Win prize. Ano yung prize? Busog na ako. So hanggang dito na lang guys. Hanggang sa muli. Bye-bye.